I'm walking on the street with nobody. Say hi. What? Good job. Chicken. Oh, tasty a bug. Yeah. No. Dinawag din ni Kuya Jujus ako. Ah! Malayo. Oo. Hindi pa ang kapital. Oo. Oy, may sasakyan. Ano may sasakyan ha? Ano yan? Sabi mo. Hindi ako marunong mag-Bicolano. Tara lang tayo. See ya. Have a nice day. Yes, a chicken! Look! Yes! Ayun ang mga chicken. Wow! Nahabol na talaga yung mga chicken. Ayaw nila sumama nila bait at liit. Ay, na. Hindi ko alam. Baka raw na ano kung sintabo? Tignan mo muna daw. May fish dito na. Hinuhuli nga nito. Uy, kuya! Post da. Beautiful. Anong ginagawa ng baka to? Aray? Pasaway ka talaga. Aray? Sa, stop. Christoph! Pag pinagalitan ka ng mama mo, Diyan, nakita ko dati nung pumunta kami ng taxi dyan, may ahas. Oo, gilid-gilid. Hoy, may ass dyan! Christoph! Balik dito. Ha? Ano? Oh no! Hindi natin talaga nakikinig to sa bunga ng mama niya. Ano na yung sumama? Hala, ano to? Uy, maalam. Like ng dinosaur, joke lang. Ang ganda din pala dito. May ass daw dyan dito. Ay! Nakakita daw na kami. Ito may alam na ko sukali. May Kristo. Dati kami, naghihiling kami sa sukali. O kaya sa ito mga isda. Nakakulong, may tubig pa. Ay! Chichi, oh. Huwag mo kainin, ha. Flower. Bigay mo kay Baet at kay Leo. Wow! Uy! Christoph, alam mo dyan? May mga ano dyan. Ew! Tita Jillian, tingnan mo na ano para sa ano. Wala nga ako nadada ko. Yeah. Walang iyak to? Yeah. Ay! Ang kasi sarap pala dito. Ang hangin. Fearless
Weakness mo, phobia mo, ahas. You're scared of snake. Kapulo. Kuya! Wala ka pa. Mo ko pa sa ako. Oy, di ka magpapa sa Tita Jilin! Ha? Ha? Saya! Aktan! Siya, oh! Motor! Balik na tayo, tari. Masisali na silang kita. Masiram sa kita. Dun. Hoy, lingonin niya sa to. Ano ba to? Paunahan, dali. Takbo. Run, Sia. Let's go. Go, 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 run. Di ka mo sa tumagdadag na nakaampusan ko sa wa. Pag nag-uulan. Tapos dili. Alauna.